Patay ang isang 40 anyos na lalaki kaninang alas 12 ng tanghali matapos itong masagasaan ng isang truck sa dulo ng Kenneth Road, Nagpayong, Barangay Pinagbuhatan, habang ang nasabing truck naman ay pagawi sa lungsod ng Taytay. Ang tulay na ito ay naghahati sa tatlong lungsod ng Pasig, Taguig at Taytay. At matapos ka ang nasabing insidente, agad na dumating sa pinangyarihan ang Taytay PNP at Pasig PNP. Gayunpaman, dinala naman ng Taytay Traffic Enforcer ang nasabing truck kasama ang driver nito para sa inisyal na investigasyon. Kinilala ang biktima na si Julius Abueva na mula sa Somerville, Nagpayong, Barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Kasama nito sa bahay ang kanyang mga magulang at wala umano itong asawa at mga anak. Ayon naman sa naging pahayag ng ama ng biktima na si Lodi Vico Abueva, ang anak niya ay may problema sa pag-iisip at ito ay may maintenance na ng mga gamot. Nito lang, bago lang, alas 12 ng tanghali. May sakit sa utak yan, Okay, ano po ang sakit niya? sira ulo. Na may ano yan, may maintenance na gamot. Madalas araw-araw. Araw-araw dumadaan yan dito. Ngayon, pinapakain ng nanay niya, hindi kumain. Umalis, hindi na nagpapigil. Yun, nabalitaan na lang namin na nasagasaan na siya dito. Umidlip ako, nakaidlip ako eh. Basta mga alas 12, nasagasaan na yan, pasado. Alas 12 pasado. At nito nga lamang umaga ng January 5 kanina, habang pinapakain ito ng kanyang ina na asawa ni Lodi Vico, bigla umano itong umalis at hindi nagpapigil, ngunit tulog daw siya ng mga oras na iyon kaya't hindi rin niya namalayan na ito'y lumabas. Madalas naman daw itong nagtatambay sa nasabing lugar ayon din sa ilang mga residente na nakatira roon. Base sa amin ding nakalap na impormasyon, sa ilang mga saksi sa pangyayari, ang biktima raw ay nakaupo lamang sa gilid ng tulay nang biglang may dumaan na sasakyan na di umano ay tumayo ito para palampasin ang sasakyan at sinadyang tumakbo sa gitna ng kalsada nang makita nito na may paparating na isang truck at doon ito nga ay nasagasaan. Sa ngayon ay patuloy pa rin ang sinasagawang investigasyon ng mga otoridad sa nasabing aksidente. Dimple Acosta, nag-uulat para sa Bravo News, Pasig.